Marikatan na tayo na sa biluan man. Primera lang. Kaya? Lakas naman pala si Rep. Salain pa. Katawanan ka na naman yan. Kaya nga. Kasala yung paano to. Kinala. Patay mo na si Mark. Hilain mo. Grabe na. Parang galit na galit ka idol oh. Parang hindi maganda yung primera. Ay, oh, tira. Segunda no, segunda. Segunda. Anong gamit mo kanina? Primera lang. Primera. Gapang. Parang magpuno doon. Uy, naka-record pa yung ano mo, idol. Hello. Shout out. Shout out, Laba. Tampong bag na. Shout out, Joe TV. Yan na. Tabi. Yun ang light. Uy, mali na. Wari ka talaga. Awan na yun. Naruburo ba yun? Segunda daw. Nya kambyom. Awan na kayaan. Rubo-rubo na eh. Noong ka makaulay, hindi ito bangin rin. Makaulay gawit kan. Awan na eh, rubo-rubo na eh. Nakaulit ako tatay. Patingkat na nga yata ako. Ay dito eh. Ajay. Ajay. Sige, sublime. Marikatan na tanong ruburob. Awan na yun, nag-skid lang yun. Yung power ng motor mo, power ng segunda ko, yung primera mo. Oh. Segunda ka na. Primera pa lang ako. Eh di talo ka. Oh. Tanga. Ala. Ayan na. Mahirapan ng segunda, no? Ayos. Naglalaying doon. Basic idol, basic. Ito ang sinasabi nilang light trail. Light train lang po. Light lang. Pinakaba mo pa. Dapay? Sino? Yeah. Talo sana si Craig sa 500. Ano? Hindi ka bumelo. Hindi ako bumilo. Doon ako sa lalaki. Tinisting niya. Sino ba yung pumunta? Pwede na ang kwan? Hindi naman ako. Pwedeng dumiretso sa mismong summit. Pwede. Pwede naman. Tapos sa kwan, Ataw. Marami daw. Yun lang. Sunugin natin. Oh, pwede. Sunugin. Tanong bumaba si Alingo. Makahala ni Sir Contro de. Paano? Aba dan nagalup gayam tatay tanong ko. Ito na ni ba? Ita. Yan, dito na tayo. Wait, masinay. Idol Soy. Lucio. With 4. Idol. With my master. Yan. Sino to? Oy, si Idol Jonas. Wala na. For the 4th time around. Awan, Madi. Kaya na nga Madi mo. Madi. Hindi na kaya. Aji motor. Ha, kaya ta motor. Kaya nung rider. Pwede yung Parang gusto ko sampulan ng Magnaka yun. tatay. Ha? Tatay. Wala, hindi makyat yan. Hindi ko pa nakyat dito yan, yung motor ko. Wala. Wala. Siniraan yung motor. Wala. Siniraan yung motor pa. Tatay. May na yung motor. Yung motor. Yun. Ano kaya nga talaga, burok-buk-buk ko na. Tsaka? No primera, mag-skid lang.
ganun ba? Gi-skid lang. Dahil sa liit, no? Oo. Dapat 16 yung gulong sa likod. Pero pag technical yan, ay. Malamig. Kung ano. Ito sa'yo, gago. Tinitira mo. Ipagnam dyan. Gago ka. Banger. Safety. Primera. Hey, kita magisgas. Dapat na itapaludo na. Uy. Kaya na silaw, okay na. Ruburog. Narurog. Daitan. Wah, ano si Aripa? Nagasgasan niya pilid. Kinuburo mo dyan kayam. Shout out, Lava Plax. Welcome to the YouTube channel. Idol. Idol. Yung sticker natin dyan, Sir Joe. Naka-subscribe na po ako sa'yo. Sige, salamat. Anong pangalan mo? Jonar. Jonar? Okay. Salamat. Galing na kayo sa Summit. Ay, hindi pa po. Papunta pa lang. So yan, maraming mga hikers. Marami tayong hikers dito sa Mount Paldingan. Kuya, pa-picture daw. Okay, sige. Sir, pa-picture daw. Al! Pa-picture. Sige. Asan yung Camera daw po. naka-roll yung video natin ha? Picture. Sergio. Picture lahat. Kayo ko magic pa yung banner. Yung banner natin, yung banner. Banner. Concord na to eh. Concord na to. Nasa isa yung banner natin. Naudi na naman yung unan. Meron siyang, sige. Tama yan, kesa nagga-gadget kayo guys.
Okay. Nakita nyo yung nature, di ba? Sino dapat kumain ka? Ayos. Sino leader nyo? Leader lahat. Si Pastor, nasa taas. Sa baba? Saan ka nang galing, sir? Sa Binalunan. Ay, Binalunan. Kayo po. Ganito tayo. Diyan lang kami sa Libon. Ay, Alibon? Taga Libon ako. Okay. Pero si Sergio, dagupan yan. Dagupan. Ha? Ayos, thank you, ha. Ako rin, ha. Picture tayo. Sergio, pa-picture din. Sige, sige. Dito ulit kayo. Dito ulit. Picture ulit. Oh, 1, 2, 3, sigaw tayo. Lava Flax, ha? 1, 2, 3. Sinag Pathfinder Club Hiking. Ayan, oh, sticker, oh. Okay. Shout out, Insyong. Oh, yan. Oh. Shout out, Lucio TV. Hmm. Yan. Pa-follow na lang po. Hmm. Pa-follow na lang po sa Facebook. So yan, ang daming mga hikers dito, guys. Abangan na lang sa YouTube, ma'am. Naka-play tayo. Yung nagbigay ng sticker, ito yung boss Ironman natin, ha. Sumali sa boss Ironman yan. Hmm. Kabag ko.